Welcome to Go Albay, and we are currently in our second episode dito sa Alviral. Ang pagkikibo tayo is to make businesses here in Albay go viral. And as of the moment, yung kita dito sa medyo sentro kang Ligao. And we're currently here sa Casa ni Pizza. Alviral's second episode, and as of the moment niya ako kita dito sa may medyo sentro na Canligao, and we're currently here sa McKinley Street, diba? So right, and kung nahiling indo yung kita dito sa may Casa ni Pizza sa may hanggang sa kang Honda. And our goal is to make Albay go viral and maaraman to mga tao kung ano sa mga maray na produkto, mga maray na pagkaon, and gabos na attraction niya ako dito sa Albay. And as of the moment, kayo pa lang niya ng Casa ni Pizza. Sir, ano pong pangarap mo? Ako si Ray Beato. Si Ray Beato. Yes, kaklase ko siya sa DTI, so pinagtrata ko na siya na i-feature lang sa imong pizza shop, okay? So, sir, question lang, napunan ba mga pizza restaurant dito sa Albay na sa pizza shop ang naisip? Pizza shop ang naisip ko. Primero, may food na naisip ko. Habang napapapod na naisip mga customer na pwede sila mag-pizza. Saka, very accessible in place sa katating lang yan. Tinampo. Kunya, dako na pizza shop dito. So, ano pa lang magkakaiba ni Casa ni Pizza kumpara po sa mga ibang pizza restaurant dito sa Santa? Inot na inot kami, proudly homemade. Talagang ginibus ito, gabo. Pagduwa, we are positioned strategically sa mga pwesto na agihan talaga natin. So, madali lang, accessible siya sa mga parapakan. Okay. And ano yun dako lang ba kamong branch or inilang ba ang branch na ito? Igo kaming duwang branch ngunyan. Tusaro na sa likod kan stage sa pavilion sa Kakikaw sa may munisipyo. Tusaro sa Ginubatan sa Kataib kan social hall. Okay, so bali tulong ang nag-run na location. Okay. With regards dito sa dito sa shop mo, anong klaseng customers ang usually nagbabakal pa ng Ang mga parabakal may mga people from all walks of life. May mayaman, may pobre, may estudyante, may nagtatrabaho, gabos na klase kang tao nakaka-afford kan mga pizza na pico-offer kan Casa. So basta buhayin basta buhayin basta lang all walks of life. With the same quality, duman sa mga mahalo na mga pizza dyan sa mga restaurant. Okay, so this is gonna be a game changer, I think. Pagkabot sa mga pizza, especially sa pero masarap ang pizza Apat, ganyan. So, with regards naman sa business mo, of course, dapat marami siya mga customers mo. Ano yung steps ni Casa ni Pizza para marami ka customers mo? May pizza shop here. Number one, sponsorship. Nag-sponsor ako ng mga jersey sa mga soccer competition. Dahil soccer player na ako. Banduwa, nagkakagaw kay karatula na as big as possible. Pinakadalakulang karatula na pwede kong maikaan. Bantulo, kinaganan kong karatula sa auto ko mismo. So every time na mapasada ako dyan sa sentro, nahiling kang tao, Casa ni Pizza. Okay, so Sir Ray, may iba pa ba kami channels na pinagamit ko because para i-market ang business mo? As of now, sa mga nabanggit ko pa man talaga, okay. Kung yung pagka gusto mo i-promote ang business mo, madali mo na mag-market using social media. So may giniguro ba kamo steps para mapa-viral ang business nito kaya pizza nito? Very minimal steps lang ito. So far, yun lang ini ang first move na dakula para mag-viral. So with Go Albay. Yes, with Go Albay. Right, so hopefully makatabang. Kining pizza shop mo sir, fast food ba siya? Gano'n ka rin yung Ang cooking time is only 5 minutes, 5 to 7 minutes. So, pagkaskason talaga siya, faster than fast food siya. Bali may faster food. Faster than fast food. Okay. So, ngunyan, pagkabot sa serving, ano yan? Ano ang mga sizes na available na siya? Tulo lang ang available sizes. Una, 6 inches, 9 inches, saka 12 inches.
Okay. Mostly ang nababakal, 90 yung regular pa. And ang pinaka-dakula nito nasa magkano? Yung nakadaula may nasa 239. 239 and that's good. Ngayon, Sir Ray, pila na po ako, pila na ang workers dito? Gabos-gabos kami including as owners, nasa 12 na kami. Kapulong yun, so ano speed tuturo mo naman sa kapos na nagtatrabaho? Ganing mapagsilbihan na pareho. Hindi ko sa inyo nagbabanggit na be happy on what. Paano pag inigo mo yun, pag happy ka habang nagtatrabaho, nata-transfer mo yun sa customer, every time na makakagat sila, magiging maugma sila, and hopefully, mabalik pa sila sa mo. So yung ako naman sa business of transferring natin using sa well, that's a great story para sa mga of course. Ang pinaka-importante dito ng mga magandang ano sa pinaka-product mo, sir. So ngunyan, ano sa igwa, ikta mo lang ang igwa, hindi sa bilong mo. Ang signature dish may sailing ko, so Casa on Fire. Kaso fire. Casa on Fire, marang siya na pizza. Signature kan mga Bicolano, baga na mahurag dito sa marang. 149 lang ang saro. May libre pang Mountain Dew. Natama ka lang ba siya? Maharangon. Iyo, so yan, ang gagawin magkakaigwa challenge dito sa Ligaw, dito sa Casa on Fire Pizza. So alam na lang from survey kung magkakaigwa. So what about doon sa signature dish, ay sa rin ito, sa best selling dish? Arin sa pinakamabenta rin ba? Tayo Casa on Fire bag ba? Diba? Ano sa pinakamabenta din? Ang best seller is yung Overload. Overload. Ano lang? 119 pesos lang. 290. Overload, ano lang? Laog niya, pepperoni. Kapos na ingredients na pagkakaagdo sa iba't ibang flavors, yaw naman sa Overload. And what about sa pinakabarato, of course, para naman sa mga talaga? Pinakabarato, so ham and cheese, 89 pesos lang siya. Sulit na sulit. Sulit na sulit and good for how many people ito mga itinip. Depende sa gusto mo. Kung talagang gusto mo, kaya mong ubusin ito. Pero it can be also consumed by Okay. At least, para sa gabos sa mga taga-Ligaw, this is an option para sa Indo kung saan pwede magkaon Maray na pizza dito sa Ligaw. And para man sa mga taga-Albay, especially sa mga nag-food trip sa iba't ibang lugar, you can go ahead and try them out. Yan sila dito sa McKinley Street, sa may Hampang Honda. Sir, kumusta ang pizza dito sa Casa di Pizza para maraman ka mga taga-Ligaw? Masiram dahil. Ngayon. Sige, i-try mo rin doon. Let us know kung masiram sa pizza. So what do you think? Casa di Pizza, masiram ba? Yes. Kumusta? Ano namin? Gusto na gusto rin daw? Alright. Okay.